yung magiging goal dito ng NT7. I hope they're ready for this kasi medyo pangpunit din yung lineup dito ng ONIC. Ito, masusubukan ang mental fortitude. Sabi nga ni Burrito para sa Entity 7 on how well they have resetted throughout the few minutes na nagkaroon tayo ng break, adjustment onto the draft. But so far, composition-wise, punit, tunaw ang kayang gawin ng ONIC ID. At nagre-reflect na yan, wala pang isang minuto sa laban, Rockhart. Na-force na agad ng revitalize here for Bagwin. And as we mentioned, na ito yung pwedeng gawin ni Lutfi hanggang mamaya. Malupit na pang-zone, malupit na pagbabay ng time para kay Akashi na magstay lang sa lane niya. I think that's half the battle eh. Kasi if you keep the fight in the middle, libre-libre si Kyrie. Ngayon, with the flicker in, and gamit pa talaga yung bago-bagong Street Fighter skin, itong si Kiboy, talaga namang nagpapakitang gilas dito, giving Kyrie so much space sa jungle. Yeah, and we mentioned na yung Pakito, di ba, na oo, tanggap na natin na hindi na siguro si Lutfi ang pinaka-target niya. It's all about bypassing at abutin si Kyrie. Pero paano mangyari yun kung hindi siya makaabot sa mga ganitong clash ng mga pitikan? And eventually, a double kill here for Kiboy. Grabe. Naging double kill na lang yung kasi ilang segundo lumipas pero that was an eventual triple kill na rin kung konsidera natin yung numbers. Oo, hindi lang nabigay yung kill over to the Hiraka but that's still a lot of gold. Yep. Going over to ONIC just like that. Napakagandang simula para dito sa ONIC. That's exactly what you want, especially kung assassin jungle ka. Gusto mo yung scaling na napakabilis. And yung hahanapin nila ngayon of course with hide on bush. Hindi na talaga tinigilan ni Kiboy dito pero may kill na nangyayari dun sa gitna off-cam. Hindi natin inasahan. That's gonna be the Lilia going down. Oh, surprisingly, no, maganda. Nag-farewell pa rin naman si Shin. Although, sana mamaya makita rin natin yung mga ibang replays doon. But so far, kahit papano for Entity 7, hindi naman sila masyado pang, sabi natin, downside here para sa game number 2. They have the kits. They have what it takes naman to instantly burst down heroes. They just need time. At yung time na yon ay pwede pumabor. I see some compromising jungle dito. Nagde-deny ng purple buff doon. Gapang moments para ka-hide on bush. While ang ONIC ay nakafocus sa big objective. I-hold lang to ni Kyrie. At looking at the lower thirds here, ay makikita nga natin na mukhang magsasucceed si Hide on Bush sa pagde-deny ng purple laban doon kay Kyrie. Tama. Sobrang multitasking ginagawa din ng ONIC ngayon. Kyrie's just getting everything habang tinatrabaho naman ng mid-duo ni Sans and Kiboy, yung baba. Keeping them at bay. Hindi sila makalabas sa totoo lang. Hide on bush again. 1v1 with Kyrie. Make that a 2v2. Magkakagulo dito. And of course, even that deadly magic, kayang-kaya ding saluhin ng Hirara. Binawi lang ni Kyrie yung kinuha sa kanya. Pero kasi kahit anong gawin sa ngayon ni Hide on Bush, talagang ito yung plano ni Kiboy. Lagi lang abangan siya. It's either him or Shin. And it's looking like si Shin masasarado na corner pa! That's going to be a kill yet again by Kyrie. At yung orange map, yung Charmaine, lahat kinuha niya. That's 4 levels ahead. 4-level gap yung jungle to jungle natin at di mo kang magtatantan dito si Kyrie. There's going to be the taunt. Pero okay lang, there's going to be iframe. Sobrang pang-delay ang ginagawa dito ng ONIC ID laban sa Entity 7. Guys, i-clip nyo na. Level 4 laban sa level 8. Anong gagawin mo doon? Ngayon, Wala. pati si Doom, na mo problema. Wala pa nga ultimasi. Level 3 pa rin yung gold laner nila. Wala siyang blazing duet. Might be a blazing going down. Nandyan yung mga sidestep for Kiboy. Yakabang agad si Kelrat! So, with the Jet on the way, the Dragon combination si Shina atras. Andiyan pa rin naman yung masang semiconductor. Even the ultimate as well has been activated but not enough para maka-equalize man lang ng kill. Bagwin na paliligiran na ng mga Glooms and Kelra. Yet again, focus fire lang sa pagkuha ng gold shields. What a way to start off game number 2. Almost 5k gold lead. This is ONIC time na naman. 4 na minuto pa lang, 5k gold lead na. What the heck is happening? Itong si Hide on Bush, sabi niya, bigyan mo naman ako ng isa. And even with all the safety, the safe play na ginagawa dito ng NT7, yung babatal ka nila, todo invade. Kelra with a beautiful dive under the turret, just making sure na kaya niyang sayawan. Itong si Kiboy, parang nababad trip na wala daw kaya lumaban sa kanya. Ang hirap ng buhay ng Entity 7. Si Kiboy pa yung na bad trip no? Pero ayan na. Tira mo,
hanap gulo talaga ang forte dito for ONIC. At sinabi nga ni Rockhart talaga na makapunit composition talaga yung ginawa nila ditong draft. And not to mention, it's also like radiating so much confidence na another objective, uncontested at all. Grabe yung multitasking na ginagawa dito ng ONIC Indonesia na sinasabi nga natin na nag-fit talaga sa kanila yung meta na to. You're giving favorable setup heroes with a hefty amount of damage to K-Boy. Ngayon nakita natin nag-Sky Piercer na si Kylie. Now moving forward, expecting more damage and dive para dito sa ONIC ID. Sipa na naman para kay K-Boy. Lutfi for the finishing move. Sa pinakagilid. Nandyan yung mga Angry Gloom. Susunod pa nga dito kay Lashin na mapipilita mag-tower hug just to try and evade those attacks. Kaso kapalit is going to be the T3 turret doon sa may bandang gitna. Hindi pa magtatantan. Bandang babahabol pa. Purify na pop na rin. Doom, kailangan umatras kasama si Vagwin, pero the damage is just too much. At yung torn apart memory, sasapat na rin para sa pagkitil ng buhay nila Vagwin. Hindi pa yata tapos. ONIC ID once more. At mukhang nagtutuloy-tutuloy na naman ang snowball nila dito, Rockhart. Yeah, ang hirap na din pigilan ng snowball nila just because even under the tower, Athena, wala nang kayang tumagal. Gusto nilang depensahan lang yung Tori, gusto nilang lapitan yung minions, pero hindi sila pinapayagan. And even though mababa yung buhay ngayon ng ONIC, I feel like sobrang grabe naman kasing effort ang ginawa nila to absorb all the damage. Sabi, ang nagkatotoo din dito yung sinabi natin during the draft, sa totoo lang, Lutfi, no one can touch this guy. This guy is unkillable. Anong gagawin mo sa Uranus na yan? Grabe, no, lupit talaga ni Lutfi. Kaya ito yung sobrang concerning nung pinagbaban yung dirot. Tama. Sabi ko, binon din yung Sora. Si Lutfi, talagang ang gagawin lang nito, mag-solo game. Parang True. dapat may oras pa siya mag-brawl kahit dalawa yung cellphone niya na hawakan. Pero anyways though, for ONIC ID, this is the kind of game that they shine the most, diba? Ang dami rin nagko-comment ng mga Indonesian viewers natin na kapag parang brawl-like, centric, early game, capitalizing in dominance, it's ONIC time over and over again. Tapos doubling down on to Akashi. Yung AOG magmi-miss out pa. Might be falling down para dito sa Entity 7. That is a huge lapse and a huge speed bump. Nakalamababangga. Kelra with a killing spree. They can do nothing but fall back at tumakbo, Rockhart. This is just too much for Entity 7. Ang sakit mapanood to, pero this is the reality of MSC. Everything is earned at ina-earn ng ONIC ID yung chance na makaapak doon sa upper bracket natin. That's right, 7 minutes in, nakatambay na lang si Lutfi doon sa gitna. Ganun talaga kalala ang nangyari ito. Sobrang perfect ng Lilia and ng Uranus dito. Si Lutfi, as in talagang wala, hindi na kayang labanan. You can't spell lupit without Lutfi. Ganun talaga siya kalupit. And eto na, naglalakad na. ONIC gusto nang mabilisin. Gusto na ng fast 2-0 victory. Will they be able to get the waves in momentum? Yun na lang ang tanong. And of course, they're also waiting for Kyrie. Siya na lang inaantay dito sa taas para naman matapos na ang kanilang paghihirap. Pero so far, I would say, Lutfi! Entity 7 still holding on very, very well. Lutfi, o, mo, 3 kalaban. Prito mayo lang, oh. Wala siyang paki. Sabi niya, ayaw niyong pindutin yung sentry. Ako na lang. Kaso bawal, diba? Pero anyway, ito yung AOG attempt para kay Vagwin. Kaso nga lang sa pag-attempt niya, siya pa yung mapapatay dito ng ONIC ID. Finishing mo para kay Lutfi. Doom, replacing duet. Yung attack at yung damage ay wala pa rin talaga. Hindi magiging sapat. 13k gold lead. It's Lutfi against 3 members. Siya ka ba lang sasama? Dito sila Kyrie. Magkakos ng tropol. Doom and the rest will ensure that kill. Pero it took what? 4 members na nagja-juggle ng enough damage just to take that a single hero, which is si Lutfi. Oo, sabi natin medyo shutdown yun, pero at the end of the day, hindi kasi si Lutfi yung problema lang din nila. Ngayon, That's true. Hindi pa sila makakalabas ng gusto even though there's a Lord because the threat is just still too much to handle. At ang ONIC pa rin ang makikita natin na mas papabor pagdating sa placement dito sa jungle camp. Nabigyan ka naman ng konting room to breathe pero hindi pa rin yun sapat para talagang ma-turn around yung gold lead na nabuo dito ng ONIC. 12,000. Wala pa tayong 10 minutes, 12,000 gold lead na sila. That just means they have so much control
And medyo mahirap yan tagusan ngayon. Try nilang gawin yan with the conceal. Will not be enough actually. Kiboy gonna go for the ISO play para naman dito sa main tank nila na puwersa na tumalon pa atras with the AOG. And ngayon, the chase is on. Mapatras naman ng NT7. I think that's a good idea. Wag yun na muna i-contest yung Lord. This is such a risky one if you force it. And because of that, medyo libre na Lord, I would say, para sa ONIC. Although hindi pa yata sila tapos. So may info lang naman. Looks like it's gonna be ONIC with Lord number 1. Pecha de peligro para sa Entity 7. Alam mo na pag pecha de peligro, kailangan muna nasa bahay ka. Tipid tips, kumbaga. Hindi pa ito yung time para mag-splurge ng skills ang Entity 7. And I think like, hindi na nga dapat natin nakita na masyado silang lumalim dun sa Lord. Because Flickers wasn't available for Akashi and Shin. Hindi sila makakapag-commit din ng sabihin natin mga sudden ganks or sudden burst dito sa ONIC ID without those kits as ready as well. Plus, ito rin yung medyo red flag kapag kayong AOG ay puro pang takas na lang without eventually making a play for it. Hindi na siya nagiging play setter. 'Di ba? Nagiging more of a play escape na yung kits na meron ng Entity 7 and now it's ONIC Indonesia marching towards the mid lane. Sabay-sabay ang wave, basag at bukas na ngayon ang gate para sa Entity 7. It's Loopy yet again on the sides and Shin eliminated in an instant by Kyrie at mukhang magna-tower lock na sila. AOG is there pero mamimiss out ang mga crucial members para sa ONIC ID. Papasok na din sila kay Boy, patay na rin sila. Kyrie na ngayon nananagasa. Wala magka-kill, making it a double kill. And yet again, ONIC ID with a dominant win, 2-0 sweep.